Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Hi my love! Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. And now it's time para pagbigyan natin ang ating mga kabisyong may problema. Mga problemado, mga konsumido. Pagbigyan natin sila. Ito na po ang ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over sa ating DJ Lala Banderas Facebook page. Ito po ang biyahe ng buhay ni Robert. Hi DJ Lala, ako si Robert ng Mandaluyong. Isa akong hiwalay sa asawa pero kasal po kami. Kaso nagkakagusto po ako sa isang babae na ka-close ko. Pero meron din kasi siyang asawa, nakakulong nga lang. Ano po ba ang pwede kong gawin, Miss DJ? Thank you po and more power to your show. Well, hi love, regarding sa marital status mo, hindi na ako magpapaano ligoy-ligoy pa, wala nang intro-intro, diretso na natin to. Kung wala ka namang planong magpakasal anytime soon at alam din ng asawa mo na hiwalay na kayo, hindi lang ikaw yung nakakaalam, wala namang problemang pumasok ka pa sa panibagong relasyon. Basta nagagampanan mo yung responsibilidad mo sa mga anak mo if you do have any, and naka-move on na si wife at hindi na maghahabol para walang komplikasyon, go. But if you plan to do it with someone na nasa isang relationship pa, regardless if nakakulong, nasa abroad, nasa malayong ibayo ng mundo yung asawa niya at sila pa, then I think you know the answer to your question. Diba? Lagay mo lang yung sarili mo sa sitwasyon ng lalaki. Would you feel great? Hindi ka ba magagalit o magre-retaliate kapag nalaman mong yung asawa mo ay may ibang karelasyon? Diba? Regardless kung nasan ka? At anong magiging tingin ng tao sa babaeng yan? Will it make her look like nawalan lang siya ng choice dahil nalungkot siya, dahil nakakulong yung asawa niya, o magmumukha siyang malandi, haliparot, babaeng hindi makapagtimpi? Mind you, my love, those will be the words na matatanggap niya mula sa mga taong nakakaalam na may asawa na siya. It's cruel, but it's just. Ang magandang gawin dito, my love, ay itanong dun sa babae kung anong plano niya. Kung mananatili ba siya sa piling ng partner niya kasi mahal niya at naniniwala siyang magsasama pa sila, o bibitaw na siya. Kapag wala na siyang pananagutan at nakapagbigay na kayo ng sapat na panahon at oras bilang bigay respeto sa natapos nilang relasyon, then maybe by then, pwede nyo nang simulan yung kwento nyo. But as of the moment, my love, wag mo munang ipasok yung sarili mo sa alanganing sitwasyon. Nasa panig ka na ng tama. Try mong manatiling tama. Klaro, my love?